Kawawash lang ni Pongkang kagabi. Kitang-kita mo yung bridge yun. No? Yun yung yung Maliwalo Bridge tag. So may trabaho pa pala. Yun yung dulo. Now, nasimentuhan na. Lalim dati nito eh. Dito tayo dumaan, no? Dito tayo dumaan. Dito sa ibabaw ng drainage. Severe Bacolor, yun know. Ayun pala, oh, nandun sa taas, oh. Wala pa namang malilim dito. Uy! Nabot tayo ng aso. Okay, so how's it going, Kabalen? So today is Monday, April 13, 2026. So another update adventure dito sa may Pampanga, Angel Village, so yung tinatawag nilang Marlboro. And for today's update ay pupuntahan natin yung ginagawang farm to market road dito sa Potrero to Maliwalo. Yan, bali dito yung daan natin dun sa tinatawag nilang Marlboro o Holy Angel Village. Titingnan natin kung tapos na ba yung ginagawa nila doon kasi last time pumunta tayo doon nung nag-adventure tayo sa Lahar. If you still remember nung nag-drone pa tayo doon sa may ginagawang flood control, may mga portion na gawa na at meron pang ongoing na ginagawa. So yun yung pupuntahan natin para maipakita ko sa inyo kung ano na ba yung estado ng ginagawang project na yon, which is farm to market road. So let's go! So dito pala, sa may junction dito, dati may ginagawa rin ano dyan. Ano ba tawag doon? Yung drainage dyan, ginagawa rin. Siguro, tapos na. Kasi medyo matagal na rin yun nung dumaan tayo rito. Sobrang lalim yung ginawa nilang ano rito, yung drainage. Dito sa may right side, pagpapunta tayo doon, yung may right side. Tapos na, ayan o, nakasimento na. So siguro nag-start mula doon. Hindi lang natin sure kung gaano pa kalayo. Eto. Tapos na, nasimentuhan na. Lalim dati nito eh. Siguro yung stretch dito hanggang sa may panings. Yan. Ito yung update sa mga ginawang drainage dito. At least natapos nila kaagad. Kasi yung mga ibang project ginagawa pag tagulan. Yun lang yung napapansin natin. Pero dapat habang summer, yung mga painting project gawin na. Kasi yun yung utos ng ating presidente. At saka yun yung mga ini-inspection ni Secretary Dizon. Yung mga unfinished project, ongoing project, at saka yung mga future project plan. Kaliwa na tayo dito. Kung didiretso ka, mapupunta ka ng Severe Bacolor. Yun o. Yun yung Severe. Welcome, Barangay Lara. Yan. Dito na tayo sa may Barangay Lara. Bali, pagkatapos ng Barangay Lara, doon na yung boundary ng Bacolor. Yung Barangay Maliwalo.
Dito, may shortcut din dito eh. Kung kakaliwa ka dyan, mapupunta ka doon sa stoplight, sa Baliti, sa harapan ng Coca-Cola. Ito naman yung RDF, Feed, Livestock and Food. Yan. I think ito rin yung may-ari ng ano, yung press option. Yung RDF. Malaking company din yan. Ang hina ng horn natin. Simula nung magpalit tayo ng ano, cable eh, parang naipit yata yung mismong busina. Tingnan nyo. Ayan, malapit na tayo niyan sa may arko ng Maliwalu. Pero dadaanan muna natin yung bridge. So, itong bridge na to eh, halos bago pa lang ito. Dadaanan natin dito. Ayan, ito yung sinasabi ko tuloy sa inyo. Ayan. Ito yung tulay, tapos yung mga ginagawang flood control, meron na natin dito. Ayun, dito mag-i-start after ng tulay. Ayan, ayun yung mga flood control na ginagawa nila. Diretso yan hanggang doon. Mamaya sisilipin natin. At pag nandito ka na, tanong mo na yung mega dike. Kaya diyan tayo dadaan mamaya. At ito na yung welcome arch ng Barangay Maliwalu. Ayan. So, nasa Bacolor na tayo officially. Ayan, mamaya dito tayo kakanan. Yung matarik na daan, papanik ng ano, mega dike. Meanwhile, titignan muna natin yung ano, yung flood control. Kung may nagtatrabaho pa ba o natapos na. Ayan o. I love Maliwalu. At yan naman yung ano nila para barangay hall. Yan. Ito yung ginawa nila slope protection, flood control. At merong ano rin, merong tawag dito. Merong footbridge dyan. Wow, natapos na. Ayan o. Ayan, yung mga nagtatrabaho nakikita natin doon ay gumagawa naman ng bakod sa private property yan, I think. Ang linis ng tubig oh. Ang linis ng tubig na dumadaloy oh. Wow. Pero konti lang dahil summer ngayon. Tapos na yung ano dito. Maganda yung pagkakagawa oh. Tingnan niyo yung mga sheet piles niya oh. Pantay-pantay oh. Ayan oh. Ano pang gumagawa doon? Ayan. Dito meron din daan dyan, pero di na tayo dito dadaan dahil dito tayo nag-adventure nun eh. Nung naglahar adventure tayo. Puro matindi na yung malkabok dyan, kaya doon na lang tayo sa taas. So parang hanggang dyan. Ewan ko lang kung di diretso yan hanggang doon. Yung ginagawa doon parang ano bang tawag doon? Parang riprap. Makontrol yung tubig and then may mga sheet piles na nakabang. Ewan, parang ganito oh. Ito yung riprap dito.
Ayun, may nakikita tayong bata ron. Naririnig natin kanina. Ayun pala, oh, nandun sa taas, oh. Tiyan, nakaka nakakatakot naman yung ano nila, oh, yung pwesto nila. Ayun, oh. Tapos pag nandito ka, kitang-kita mo yung bridge yun, oh. Yun yung ano, yung Maliwalo Bridge, bago rin yun, eh. May vlog din tayo dyan, eh. Umalis na yung mga bata. Nakita tayo, yun, oh. Ay, oh. Ah, tingnan nyo, oh. Putyang pino. Kawawas lang ni Pongkang kagabi, eh. Pumuti na naman yung mga gulong. Mag-drone muna tayo para makita natin yung ah, ginawang flood control doon. Ayan, dito. Medyo malilim dito. Ito na, yung matarik. Pabalik na tayo. Ito na. Sitio Centro. Yan, ito na yung Mega Dike. Pag dito ka, makikita mo na rin yung ano rito, eh. Yung Farm to Market Road. Wala pa. Wala pa rito. Banda dun pa, dun sa may covered court. Yan, o. Yan tayo galing kanina, o. Bali, bababa tayo dyan. Dito. Titignan natin yung Farm to Market Road kung tapos na ba. Yan yung in-adventure natin dun, eh. Yung nag-ride tayo. Ayun yung covered court. Yun yung dadaanan natin. Ang dami ng ginagawang mga ano ngayon dito, mga resort. Dito sa ilalim ng Mega Dike. Kanan, kakaliwa. Yan. Dito. Merong resort doon. Ayan, yung mga posting yon, yun yung ginagawang kalsada. Yun yung babaybayin natin.
Yan. Dati, nung dumaan tayo ron, marami pa yung mga nagtatrabaho. Ewan ko lang kayo kung tapos na. Yan, no? Sitio Bulubalik. Bulubalik Barangay. Ayan. Sitio Bulubalik Barangay. Bali yung kalsada, magmumula doon sa taas ng Megadite. Di diretso yan. Pupunta tayo hanggang sa dulo. Dito tayo dumaan, no? Yan, dito. Ito, magilan-gilan lang yung mga bahay dito. Ayun yung covered court. Parang isolated. No trespassing. Private property. Ito palang lugar na to, private property na yun. Ayan, ito na yung kalsada. Diretsuin natin. Dati dito nag-start kung nasan yung patong ito, yung hangin. Pero wala nang nagtatrabaho, siguro tapos na. Yan, dito sa dati nag-start eh. Dito, sa portion na to. Yan mo, napakainit ng panahon. Tapos na. Tingnan natin hanggang sa dulo. Naalala ko pa nun, nung ginagawa pa dito tayo dumaan. Dito sa ibabaw ng drainage. Yun, doon tayo galing. Oh. Pinakit natin si Pongat dito. So, ito yung latest update ngayon dito sa Farm to Market Road. Andito, Potrero to Maliwalu. Yan, natapos sila hanggang dito. Yan, hanggang dito pala yung natapos. Hindi natin alam kung ano saan diretso ito. Pero yung nakasimento hanggang dito. So, may trabaho pa pala. Punta tayo hanggang sa ano. Sa dulo dito. Yan. So I think may mga mas maganda naman yung ganyan. May mga project na ginagawa. Ayan o. Nagukay pa sila rito ang lalim. Ayun. Yun yung dulo. Ayun yung dulo. Wala na pala. Ayun yung dulo. May aso. Nagalit yung aso. Hindi tayo kilala. Punan na lang natin ang drone. Doon sa may malilim. Ayan o. Nagukay na sila para sa mga sa drainage. So yun yung munang inuuna nila, and then pag natapos na, doon nila gagawin. Doon sila magpo-flooring. Wala pa namang malilim dito. Uy! Nabot tayo ng aso. Ayan o. May mga daan pa rito. May mga gas-gas. Paakyat din dun sa Megadike. So, mag-drone lang tayo dito. Ay, ang init. Sobrang init. Napakatahimik dito. Ay, napakatahimik. Pag nagkamali ka palang nag-stand dito, muntik na ako kanina. Wala ka nang hapangan. Tara, nag-drone muna tayo.
So nakapag-drone na tayo at nakita na natin yung kabuuan nitong Farm to Market Road dito sa may Barangay Maliwalu o tinatawag nilang Potrero to Maliwalu Farm to Market Road. So ito yung latest update na yun. Nakita natin yung pinakadulo niya hanggang doon. No? Pero hindi pa nasimentuhan yun dito. So pa yung nasimentuhan nila hanggang dyan. Yan. So yan yung latest update ngayon dito sa Bacolor, Pampanga, which is Potrero to Maliwalu Farm to Market Road. So yan, kasama pa rin natin si Pongkan. So salamat sa panonood and keep tuned para sa ating mga iba pang updates dito sa Pampanga. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Puerlandas is signing out.